Lupit siya. Sino po? Baka school mo sa school. Hindi naman. Paano yung school niya? Pakasilan, matanda na eh. Baka school mo sa L4 sa L5 dito. May isip ko kaya dito yung discount mo. Hindi po, dito. Dahil dito, kaya sumasakit. Oo. Pag minsan, isang buong paa dito, parang... Lahat po ito. Bigyan mo po siya kayo ano? May gumuguhit minsan na pala. Mga-apekto hanggang eh, hanggang tuhod. Kasi kapag nagkaroon ko dito ng Bigyan mo siya ako. Kung magkaroon kasi ng twisted spine dito, mahihila na yung mga ugat, magkakaroon ng sciatica nerves. Kaya kapag yung sabi ko kanina na bumubuhay, yun yung sciatica nerves. Simbert, kung nga may lugluhan ni Kain. Simbert! Eh, kaya bigyan mo ang buwan si Madam. Ay, never. Hindi po. Ako lang mag-iwa. Sandal mo lang. Hindi ako makita. Tignan mo muna yung pagkagal. Ang babang doon nga gano'n pa rin nakaputin. Side po, harap dito sa mga. Ito bang direct mo sa mga Pero dati, masakit pag nilalam.
sumasakit yung sa likod. Wala. Ano ko siya hanggang dun sa, hanggang sa tala. So, wala na sumasakit. Sumasakit yung sa tala. Balik na siya. Magaling siya. Medyo umubok na. Malalim na medyo. Kaya nga pagkain na pagkain, nawakawakan ko parang bigyan na ako. Yung kahapon, ano, ang dami sa likod niya. Pinabasa pa sa akin yung marking niya. From dito, dito, hanggang dito yung sa kanya. May saya-saya din siya. Makakita mo siya sa lunas. Iigat na. Sinan mo. Iigat na. Yung mga sa video ko, hindi lang. Agyo mo palang babae, nilahit ka malilog dito ka. Nilakad siya, irorog yung nangirit ka dyan. Palendang mo rin ako. Pero talaga po ako sa bravo dito. Makatagto ang besi, kubot ko kayo. Kabayad mo ba't ka? Oo. Sinabot dito ako. Bumagsak siya. Ito yung sinasabi. Mabilis. Maganda rin siya kasi wala siyang camphor. Hindi siya delikado sa dito. Tapos yung mga na-upload na umiinit, tapos mamaya lalamig, camphor po. Ito po pwede po kami maligo kahit na mga 5 minutes na rin. Okay na po. Dito po. Pero may bukol ako rito. Anong klaseng bukol po? Papahinga na lang. Hindi pa na pa-check up. Ano yung hilo to, Pasal? Hindi. Hindi. Ano yung parang Chiropractic. Saan po? Oo. Nakapako ng Pailog mo kayo po. Panilangin. Sa gitna. Pailog sa kayo. Panilangin. masakit po hindi. Hindi. Wala masakit naman. Wala naman siya.
Galing na siya ng Victoria ka na mami, hindi ko lang naman. Pati may line. May laki mo. Sino mo pampalit niya ng ano? Naibsan na po yung sakit naman. Yan ako naman. Siguro kakatagal ko rin eh. Ang buwan. Sa dibdib mo po. Isa ko po. Nagbebenta ko tayo nila. Hindi, ano sila yung... Papi nanti, makan. Wow, pwede ko makakalaw. May anak na kang mga dito, pakalawa yung galing dito. Side po kayo. Para po ito. Bro, kailangan mo dito. Galing. Sige pa. Hindi po. Pagla. Live na live. Live for today's video. Pakalive ko lang sa sila. Sarap. Ha? Oo nga. Ang putok bata. Pag tayo ko parang wala kang ano, Volleyball pa mo yung kagakain. Wala na namin yung ito lang. Hindi mo na kung bola ito, yung ganyan. Ay, hindi pala.
Alam ko katawa rin yung pangalan. Ano kaslang ko pa. Yan o, kita mo. Wala na lang yun, hindi naman. Minsan wala, minsan nandiyan. Sinabi ko yung puro, sa bago yan, sa office yan. Sabi ko, Paano na ito? Cholesterol. Pumunta ka ng Moving kasi siya. Kaya minsan nawawala. ang mga pagbenta yan. Saka na ito talaga natin. Punta ka lang ang benta mo. Kaya ang gas. Alam na niya mga Mawalang Kapal. Alam ko kanina nga pala niya ito. Sister, go na. Hindi ka bibili yung ganyan. Bili ka yung ganyan eh. Galing ganyan niya. 350. 350. Wala na tayo. Para pagka ano. Wala. Ay, malamig siya. Hindi siya malamig. Wala siyang ano. walang ano, walang lamig, walang Sister, go na. Pwede na. Kampong na ito. Layo pa kayong panty. Kalapit na. Makalbagyan din na ito. Kenny ka. Kenny. Bakit ka mo? Ito. Kenny. Sana harap. Yan, doon. Yan. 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 Masya sa bundok. Kung ka doon ako. Kaya kain na na, Bengi. Sige pa. Ninyarong niya pa. Asus. Marianong Carapolis neta. Siga. Dito yung ulo. Wait lang. Masakit niya pala. May ano ka pa. Wala yung panty. May makasulot. Siyempre, bakla yan, sir. Kaya may kapit-kapit mo na. May mantok. Tuloy na. Masakit siya, hindi. Kaya ko lang. Nagano? Sabi ko sa ilalim. Hindi ka siya mga Kailangan ko yung dito niya. Hindi pala dito. hindi mawala. Kung ba ang mawala. Sakit. Space lang. Paano bang bagsak? Paano siya ganyan? Magalang. Oo. Hindi pagka gano'n po. Nakasteady ko pa ako kasi po. Parang out balance ka. Kung sa dito sa ano, gumanon siya. Pero sa Pero tulog. sa loob na rin ano. Sige, medyo masakit lang to. Kung paano kabalik yan kung hindi mo sisinay. Test mo na. Pinamaga Kailangan masakit lang. mo kasi. Yeah, that's not. Labanan. Sa ulo. Laban yung bitis na. Bukod ba may kain eh. Ninyarong niya pa. Para may balik niya. Pumunta ako. May balik niya. May balik niya ka dyan.
pa. Gumagalaw naman tayo. Gumagalaw siya. Kanina hindi gumagalaw. Ito ka pala eh. Relax lang. Huwag mong patigas yun. Wait lang po kung hindi ako ready. Sige. May balik na. Sige, relax mo na. So, yan. Gumagalaw siya. Paano mo na? Oo nga. Well, titikin ko lang. Wala mo lang magkano. Sabi ko. Wag. Sige. Eh, may nalaban mo kami. Sama. Huwag mo nalaban. May papat siya. Pawisin ka ng pao. Ha? Kaya pawisin ng pao. Sige pa. Masaya. Puti. Hindi, huwag kang itaas mo. Sige lang. Oh, Puto. sige. Kundi pa. Kaya lang. Hindi ka talaga. Relax mo na. Nasa po yung mga dito. Hindi mo relax. Nasa po yung mga dito sa likod. Hindi ka mahulog. Hindi. Ganin mo ako dito. Hindi ka ma-relax yung paa ko. Sige, kaya kapit mo. Oh, ito na. Sasali, buto. Isa pa. Oo. Limdag sabon. Limdag. Pabigat-bigat niya sa tatalon pa eh. Ayun na ako malik na. Ha? Ano na lang. Wala nang harap kung ginagawa. May ano pa, pwede mo na lang pagkatapos yun na lang. Naramdaman mo yung pabalik niya. Pwedeng bentahan niya. Pwede. Ano na lang, i-hot compress mo na lang mamaya para mawala yung inflammation. Ito, masakit pa lang kapag pinag-isa. Opo. Inflammation na lang po. Yan po yan. Meron pa yung ano, yung sa, sila yung hot compress na yung Yung maliit na sinasaksak. Oo. Ano? Yung ikaw, meron kang ganon. Sige, subukan mo. Wala. Tayo. Subukan mo yung lakad. Lakad mo. Ayun, kaysa dati. Ayun, kaysa kanina. Namaga. Namaga kaya. Pagka naalis yung maga niya, wala na. Hindi kanina hindi ko matapak to eh. Hindi ko madiretso to. Pumutok kaya. Okay na. Magkano, sir? Okay na. Magkano sa amin, sir?